Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating mahiwagang burnay! Sa panahon ngayon, maraming mga kabataan ang mas gustong tumambay kesa maghanap buhay. Tama. Pero ibahin natin si Andrew. Sa pagtungtong niya ng 18, ay inesikaso na niya ang paghahanap ng trabaho. Gusto kasi ni Andrew na kahit paano ay makatulong sa kanyang mga magulang na nagpalaki sa kanya. Subalit hindi naging madali para kay Andrew ang paghahanap ng mapapasukan. Dahil sa lahat ng kumpanya na kanyang ina-applyan, ay ni isa man sa mga ito ay walang tumanggap sa kanya. Ang dahilan, si Andrew ay may sakit na autism. Autistic siya. Andrew, huwag kang mag-alala. Gagawa kami ng paraan para magkaroon ka ng trabaho. Sabi ni John, ang ama ni Andrew. Nang marinig ang sinabi ng ama, ay napapalakpak si Andrew at nagtatalon sa sobrang tuwa. Nagsimula nang magplano ang ama ni Andrew para sa kinabukasan ng kanyang anak. Nag-isip siya ng isang klase ng hanap buhay na mapapakinabangan ang talento at kakayahan ni Andrew. Napansin niya na isa sa mga kalakasan ng kanyang anak ay ang kakayanan nitong sumunod sa mga instruction. Hindi ito mareklamo at sinusunod ang bawat detalye ng pinag-uutos sa kanya. Dahil dito, ay napagdesisyonan ng ama ni Andrew na magtayo ng isang kumpanya na swak para sa anak at sa iba pang kagaya nito na may autism. Itinayo niya ang isang car wash business at nag-hire siya ng mahigit sa 40 empleyado. 35 sa mga empleyadong ito ay may autism, kabilang ang kanyang anak na si Andrew. Walang pagsidla ng kaligayahan si Andrew nang magsimula na siya sa pagtatrabaho. Aliw na aliw siya sa paglilinis ng sasakyan at tuwang-tuwa siya sa lahat ng iba't ibang tao na kanyang nakikilala. At labis din ang kaligayahan ng mga magulang ni Andrew dahil nakakapamuhay ng normal ang kanilang pinakamamahal na anak. Napansin din nila na simula na magkatrabaho si Andrew ay tumaas ang kumpiyansa nito sa kanyang sarili. Sa talaan, Talaan. humigit kumulang 90% ng may mga autism sa buong mundo ang walang hanap buhay. Umaasa na lamang sila sa suporta ng kanilang pamilya. Dahil dito, ay madalas mabansagan ang mga may autism na walang pakinabang. Ito ang unti-unting binabago ng pamilya ni Andrew sa pamamagitan ng matagumpay na paglago ng kanilang car wash business. Sa umpisa ay pinupuntahan lamang ng mga customer ang car wash nila dahil sa pagnanais na sumuporta sa mga may autism na empleyado. Pero ngayon, dinarayo na sila ng napakaraming mga parokyano dahil sa kalidad ng kanilang serbisyo. Salamat sa puso ng isang ama na may malasakit sa kapakanan ng kanyang espesyal na anak. Ang kwentong ito ay hangos sa tunay na karanasan ng mag-amang John and Andrew DeRee ng Florida, USA. Ang kanilang Rising Tide Car Wash business ay naitayo noong April 2013 sa Parkland, Florida at patuloy pa rin ang pag-arangkada sa pagbibigay ng pag-asa. Nice naman!
Magandang business yan. Napaisip tuloy ako. Makapag-business nga. Ng car wash. Hindi Para lang sa yun. mga padjak. I think partner, ang pinaka-bongacious talaga dito is hindi na yung nagtayo ng business Yung binigyan mo ng kumpiyansa yung tao. Kasi alam naman natin na hirap na hirap siya maghanap ng trabaho. Correct. Inspiration para sa atin ang kwentong ito, mga kaibigan, kasi ayon nga sa talaan, 'di ba? Yung binanggit mo, partner, 90% of the total population ng may autism ay walang trabaho. Correct. O, tumaasa na lang sila sa pamilya. Tsaka isa pa sa mga sinusulong ngayon ng mga, I think, mga pediatrician. Pag sinabi mong autistic, yung parang wag po nating gawing joke yung pagiging autistic. Yung halimbawa, pag meron tayo nakikita na kaibigan na parang iba sa ginagawa natin o parang basta iba siya. Tapos bibiruin mo, autistic ka kasi, di ba? Parang, correct. parang may pangahamak na gano'n. Yun yung sinusulong ng mga pediatrician na wag natin gamitin yung autism or yung wag gawing joke yung pagiging autistic. Correct. Diba? At isa pang magandang hugot ng kwentong ito, 'di ba? We usually ayon sa talaan, kung yun yung pagbabasehan, parang sinasabi niya na we underestimate the ability and capability of the autistic. So, yun ang hindi naman dapat gawin. Kagaya niyan, 'di ba? May abilidad naman pala, kaya naman pala magtrabaho, kaya naman palang sumunod sa instruction. Tingnan mo yun, buti nga yung may autism marunong sumunod na instruction. Correct. Ikaw napakasimple lang, gumamit ng blue ball pen. Itatanong mo pa, Ma'am, red pwede po. Yung mga ganun, ang sarap Totoo tusukin yan. ng ball pen. Nakakagaan ng loob na kapag nag-utos ka sa isang tao ay nasunod ito ng maayos. Correct. Ikaw, kabisyo, matalino ka, makatwiran ka sa buhay, 'di ba? Talagang alam mo yung mga pinag-aralan mo sa eskwelahan, pero simpleng instruction hindi mo nasunod na maayos. 'Di ba? Pag pinagsabihan ka ng boss mo dahil kailangan mo sumunod, Correct. hindi ka sumusunod. Mga ngatwiran ka pa. Correct. Mabuti pa yung may autism Correct. Marunong sumunod sa instruction. Nakakatuwa kasi natandaan ko, partner, meron akong binalita dati at nahulungkot ko ulit yung kanyang yung storya na meron dito sa Quezon City. Ito kasing kunento ng Burnay sa Florida, USA. Meron sa Quezon City na puzzle cafe sa Libis. Itong puzzle cafe naman na ito, exceptional din siya kasi tinatanggap nila ang mga nagtatrabaho doon ay merong autism. In fact, yung puzzle cafe is co-owned by Jose na also diagnosed with autism nung 4 years old siya. 'Di ba? Bibigyan po natin sila ng chance. Hindi po Correct. hindi po sila magnanakaw, hindi po sila Tao din masamang po sila. tao, 'di ba? Meron pa po silang ibubuga. At Correct. saka yung stop joking about autistic na Tama. parang autistic ka kasi yung gaganon na yun, 'di ba? Monggi ka kasi. Monggi ka, 'di ba? Hindi Di ganun, maganda. mga kaibigan. Meron Ilagay tayo nyo lagi nasasaktang Correct. nasasaktang sektor Alam o mo tao. yung autistic partner, hindi sila nasasaktan Swerte nila, partner, hindi na nila nararamdaman yung nararamdaman ng mga iba na parang laging na-hurt. Ang ilagay mo yung sarili mo dun sa nanay nung taong may autism. Correct. Yung sa kapatid ng autistic, 'di ba? Pag narinig niya yung mga joke na ganyan, do you think that you will make that person happy? Correct. Hindi Diba? naman siguro. Napakagandang mensahe nito para sa kagaya mo, kabisyo, na walang autism, di ba? Tama. Ito, ang sipag-sipag magtrabaho, gustong-gustong makahanap ng pagkakabuhayan. Correct. Ikaw na Diba? nakapag-aral. True. Di ba? Ikaw True. na lakas-lakas mo. True. Di ba? Nasaan? Nga, tambay-tambay, naghihintay ng lalamunin kung kailan tatawagin ni nanay. Correct. True. True, di ba? CHRUE. True. Ay, nako, nakakaloka. Nakakahiya naman. Salamat, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento. Ang mga kwento po na Maywagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search na lang po, Tambalan! Like ng like, share ng share, mga kabisyo, para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tama, isang malaking check ng pink na ballpen. Maraming salamat, mga kabisyo, sa pagtutok sa amin, and thank you for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo, mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!